Magandang umaga po mga kapatak. At ngayong araw ay Martes. Panibagong vlog tayo mga kapatak. At pagpatuloy natin yung yung paggawa doon sa lababo at pugon. Ipapalitada po natin ngayong araw mga kapatak. Ayan, at kasama ko si Bayaw. Yun. Papunta na kami doon ngayon. Palitada. Ayan, Palitada tapos alam na ang kasunod. Asintada. Magkatunog no? May tatapusin bang kaunting doon asintada, isang patong sa ibabaw. Kasi walang poste yun, sasagad namin hanggang doon sa kahoy. Yan, hindi namin nagalaw kahapon kasi yung bridge doon nakapako doon yun sa anahaw. Yan, hindi namin matanggal kahapon kasi malambot pa yung bawang asintada ron, baka mahila. Yan, kaya ngayon namin pagpapatuloy mga kapatak, sabay palitada tayo ngayon. Yan, finish. Matigas na ngayon yun, kaya matigas magagalaw. na, ayan. At siguro baka di pa magalaw yung tiles, baka bukas pa yun mga kapatak. Ayan. At abang-abang po tayo sa mga update dito mga kapatak. Ayan. At maraming salamat po sa mga solid viewers natin dyan, mga kapatak. Ayan. Yo yo yo. Yo yo yo.